Ang dilim naman ng ano natin. Uy, bawal ka pumasok? Ba't may pa ganyan? Uy, ano yan? Kasi ba talaga to? Uy, Jess. So, galing kaming labas, bumili ng mineral water and yelo. May nag-date sa loob. Pero nang datnan namin, nakala namin, bakit ang dilim? Nakapatay yung ilaw namin. Tapos nandito, bakit may mga kandilang ganito? May lalaki na ba sa loob? Ah, sweet naman. Kasama pala ako. Ala, natulungan na. Happy birthday to you. Wait lang! Pumasok kayo dito! Wait lang, paano kami papasok? Yung ano muna, yelo. Tali niyo yun. Kami magkatali, no? Siyempre, tali namin to. Ito, wait, baka ba sumama sa Bakit may pag ganito? Oh, ang sweet naman nila. Saan yung nag-ilaw sa labas? Masyadong madilim. Walang surprise! Surprise! Ay! Ang sweet. Para namang namatayan to. Kasi sa'yo ang kandila eh. Bakit kaya? Ito yung sa'yo kasi ayaw mo ng blueberry. Kaya pala sabi niya sa akin, ayaw mo ng blueberry cheesecake. Di ba masarap naman yun? Thank you, Tanggalin niyo na lang yung guys. ibabaw kasi natuluan. Judy, blow na natin. Kanta muna tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Para tayong namatayan dito. Akala talaga namin. Okay, 1, 2, 3, go. Happy birthday. Sabay tayo. Oh my God! Ano? 1, 2, 3, go. Happy birthday! Okay. Heavy thoughts, it gets late. Put me in a fragile state. I wish I wasn't going home. Ako na? Dealing with it on my own. I'm praying that it's not enough. I'm down and down. Ba't parang tumaas? Learning how to let it go. Dealing with it on my own. I got way too much time to be this hurt. Somebody help, it's getting worse. What do you do with a broken heart? Once I left face, everything is dark. Way too much whiskey in my blood. I feel my body getting up. Can I hold on for another night? What do I do with all the time? I drive circles on the street lights, nothing seems to hit. Mind I can't forget. If it's out my head, so I drive chasing my blue lights, nothing seems to hit. Mind I can't forget. I got way too much time to be upset. Somebody help, it's getting worse. What do you do with a broken heart? What should I fix? Everything is dark. Way too much whiskey in my blood. I feel my blood.
Kita yung ano ko, yung ganon. Yung... So ngayon, pupunta po kami sa Hanging Bridge. Hangin? Nahangin na po yung walk Mahangin namin. Bridge. And here we are. Hi! Judy! Judy, tawag ka! Photographer ni Abby. Harap nga kayo tatlo dito. Photographer ni Abby. Siyempre, umandar ka dito. Gusto nga niya daw dun. Hi! Dito na kami. Anong feeling? Nakakanginig. Doon tayo sa gitna. Try natin. Ay, sorry. Yeah. May nagpipicture kasi dun sa likod. Oh my God. Ang sarap. Ang hangin. Ganda niya, bes. Video yun. Ay, video ba yun? Oh my God! Malamang hangin bridge nga. Besh! Nanginginig ako. Ay, bakit parang umaandar? Bakit ganun? Bakit parang umaandar? Watch! Bakit gano'n? Ba't parang sa barko? umaandar? Hindi na ako makalakad. Pero ang ganda. Oh my God. Ang hirap. Nakakatakot eh. Eh parang feeling namin umaandar mismo yung hanggang dulo ba tayo? Oo. Achieve. Tapos babalik natin. Iko-cross natin yung dulo. Nasa gitna na po kami. Andito na kami sa gitna. Uy, wait lang. Mami. Parang feeling ko babagsak ako anytime. Asan na yung dalawa? Why hindi na dito mo siya? Oh my God. Kapag nasa gitna. Ang arte ko. Asan na kayo? Tagal nila oh. Ayoko dito may butas. So, palakasan po ng loob to. Kung hanggang saan naabot ang... Yes! Nakakahilo po ta. Sarap dito tumambay, Beshi. Sa gitna. Tapos mahangin. Tapos, Po ng loob to. imagine kayo lang ng dalawang jowa mo. Tapos kapag galit ka sa kanya, Ilaglag mo siya ilaglag dito. mo! Walang alin lang ang pag-alaglag. Picture daw. So, palakasan po ng loob to. Isa pa. Yes! Yan. Kahit video to. Wait lang, picture tayo sa ano ni Abby. Yan yung kay Abby. Ay, sorry man. Ko muna ng mga videos. Kung hanggang sa... Pero ganda niya, oh. Ang ganda dito. Nakakahilo po. Okay lang maging probinsyana ako pag ganito yung lugar ko. So, palakasan po ng loob to. Bigat ng bag ko. Kung hanggang... Ungi ko. Pero masaya. Party, party. Picture muna ng isang maayos dyan. Dito? Sa'yo. Diyan. Huwag mo i-stop yan. Mag-posing lang tayo. Wait lang. Sa ano. Hindi kaya. Wait lang yung hair ko. Wait lang, mga pangit ko dyan eh. Yan, dyan. Parang umaanda. Di ba? Diba? Ganyan yung pakiramdam namin kanina. Ba't medyo kita Wait lang, parang tabi-tabi naman tayo para tayong takot at takot eh.
pa. Ayan, ganyan. Ayan, besh. Sarap. Ang hangin. Ang sarap gumawa ng music video dito, guys. Hanggang sa dulo. Ng ating walang hanggan. Wait lang, may tao. May dadaan. Feeling ko kasi palialaglag ako. Wait lang, ay na. Uy, puta. Ako na nga yung ano. Italikod mo na. Sa akin tumingin. Sa isang lugar, hindi pwedeng hindi kayo magtatagal. Lalo na kung masarap mag-picture kasi ang ganda ng place eh, di ba? Pinsan lang to, besh. Grabe. Alam mo kung paano gumanda yung ngiti niyan? Alis tayo dyan. Sino nga ulit yung kachat mo? Sino? Ayun, picturean mo na para candid siya. Yan, si Ken. Sino nga ulit yung kachat mo? Si Ken. Si Ken. May isa pa eh, may nag-chat. Oh, tino? din, yun nakakabuisit. Yung iba yung pangalan eh. A nag-start. Aaron? Oo, di ba? Kilala niya. Picturean mo lang. Ito naman. Kaya nga natin, ano eh. Para genuine yung smile niya eh. Asan na siya? Ayan. Tumaambon na. Huwag niyo isipin yan. Uy, tangina, oo nga. Tara. Tara na. Sabi ko nga, umaabot.